Ne. Wait lang. Hindi na sana yan. Chuka ng rice. Ha? Siya lang ako yung gawa mo. Baka na ako. Philippians 4:19, may God will supply all your needs according to His riches and glory in Christ Jesus. Kung ikaw, Diyos na buong kakasal sa Diyos ba? Ngunit ko sa lahat sa buhay. Sa aming araw-araw, sa aming kabuhayan, sa aming kalakasan, sa proteksyon, sa masamang pamasamang espiritu na ginagawa ko sa atin. Muli naman, mas mga kami-kami at dito pag-pinipit ay grado na nasa Panginoon at ibas mo kami sa mga Jesus. Hoosh! Dapat lakad. Na. Dapat lakad pa rin. Kailangan na makad ka niyan. Kailangan mo kaya. Wow. Kailangan tukod na. Hindi na nga lalakad. Kailangan tukod kayo. Wow. Ne. Sige. Kailangan tutukod na mo. Kailangan lalakad mo. Kaya. Tumagawa mo. Diba, may nakapatakalit ha. Hindi mo diba? Nadadete. Mga subscribers, ito yung aming update therapy ngayon, January 21, 25, ngayon po ay Tuesday. So, ang gagawin namin ngayon yung 5 sets ng Super 21. Ayun na raw, naglakad na siya. Sabi natin Marisa. So, yun na lang gagawin namin ngayon. Siya lang pala, gawin mo yung... Nabalakad, bakal. Gusto. Abak, gawa mo. Line. Open. Then. Extend. Twenty. 21. Relax. In the next say. Relax ka pa. Relax. Yung malalim. Okay, sige. Take 2 sets. Hindi, yan lang ako. Nilalang dun. Diretso lang ba? Ibang sets ngayon. One. In the next exhale. Sige. Sisi, ha? So, dito na yata ang makatigulogan. Eh? Umakat ka ng kain. Nine.
Pa. Buwan. Buka pa. Good. Last three. Last 3 sets. Naman natin kaya naman. Yung isisi nga. Okay. Wow. Good. Yan na pala. Masarap ka na yun. Ako dyan, sisi na yan. Guys, nanginig na po si... Adagal niya po, manam na tape. Yeah. Okay. Ano diretso? O, upo ko muna. Reset na po yan, sa kanyang Super 21. Yan. So, watch nyo po till then yung aming program na upo tayo 21 counts and 5 set ng Super 21. Ito po ay pampalakas ng lower legs, lower back, tsaka ng mga muscles sa lower extremity. So, siya po ay nakakatatlo na. Ha? Bebes 6. Sabado 7. Kaya 6 yan, ha? Kaya yan. Oh. Okay. Tira.
Mhm. Mhm. Ang bigo ng piyasa. This one. 4 sets po. Relax. Mo pa. Ang sumay tao. Ang Yung bilis na. Ang bilis na. ito kahit yung kahit ang live nga. Ibang dapat nila. Hey, hey. Last. Last. Last to last. So, ito po yung ating 5 sets. Ayan. Tignan natin kung kakayanin ni Stroke Patients, Marcel Lunag, yung ating program, MMK2 program po tayo, Super 21 sets, Super 21 counts and 5 sets. Watch nyo po, yung aming last sets. Samantala ako pinakatabay sa kanya for any moment. Hindi kaya, yung 2 agad to eh. 2, yan. Lakas pa. Kaya, mukhang kaya mo. Ibig na nanin. So ngayon po ay January 21 po, Tuesday po, 2025. Dito po tayo sa Makabakle sa Pangbayabas, sa ating stroke patients or SP, Marcelo Lunag. Siya po ay 62 years old and 2 times stroke. Ayan. So this is our updated therapy, ST, TST, Tribal Stroke Therapy, ni Modernong Monkey Pain. So patuloy niyo po kung suportahan at panoorin po yung aming journey ni SP Marcelo Lunag dito po sa Makabakle sa Pangbayabas. Kung mababad mo ito, paki-scroll down po below yung kanyang mga oldest vlog para makita mo yung kanyang little step by step improvement. Ayan. Sabihin mo lang kami. This one. Sabihin mo. Yun. Laksa mo. Laksa mo, sabihin mo. Lahat kayo ito. Super paid mo ako 5 sets. Di na gumagawa dyan. Sana matibay na inyo. Ito lang, ito lang. Sunod mo na. Pulis ka muna, Paris. Last ka muna, bago mo sets. Woo! Teka mo na. Teka mo tayo. Alam mo, no? So ngayon po, sabi ko nga, na talagang pagpagang ginawa natin ngayon sa kanya, para matining yung mga mamantika niya sa muscle. Tsaka ito, talagang pampalakas po talaga ng restation.
Doon. Ay, sana lang nakalakas yung wala lahat yan. Para niya ang mga Kailan ko makapagbabat yan. Kumain ba? Parang lolo ko ako. Ano ito? Sa 21, imang beses. Ayan, 1, 2, sige. Diretso mo na eh. Okay. One, ayan, 2. Yun lang. Siya ang natubig. 21. Hold. Exhale. Speed 1. 1. Oh. Hmm. Ano ka nagawa niyan? Gawa mo? Tsabak? Gawa mo tsabak na. Sige. Gumawa tayo gagawa. Kasi magkasakay ka pare. Gamay pa tsabak no? So, advice ko sa pasyente ko, gagawin niya tuwing umaga ito kasi nahirapan siya kasi hindi ginagawa. So, gawin mo ito every morning ha. Yan lang, every morning ho. Oo, yan lang ho. Tapos oh, para yung kamay mo, parang, ayun oh, every morning. Ha? Ayun oh. Oh. Sige. Hirap ka, yan. Hirap ka oh. So, hindi mo ginagawa yan ha. Gawin mo every morning ha. Hindi ka rin yung ha. Kasi pag patulog mo na. Relax, pa. Okay. Naman mo na. Ganun ba? Very sa akin eh. Yan mo ata gagawan ng pagawa ko kaya pare? Nandudulot naman?
Gawa mo ito pa rin na tiyama. Yan Yan. ay manturo ko, ba yung mga pili. Gawa mo pa. Ne. Yan ay agagawa. Gawa mo ako si Shislaw. Sayang na. Wala akong bukas na eh. Gawa mo, ita na eh. Mata, sali siya. Pwede na ka. Yan mo gagawan eh. Nakapuro na ng BTV. Ba? Sabi na, kailangan nasa reseta na ba? Kaya sa reseta, kasi tatamad ka parehas. Kasi lalakad na eh, kung namin gamot mo. Saw-saw! Yore. Yeah, so it is only a motivation ng mga subscribers. So ginagawa ko, minamotivate ko siya para naman yung wala ako, ginagawa ng mga exercises niya. Kasi yun ang task ng pasyente. Kailangan gawin kapag wala yung therapist. Problema, hindi ginagawa. Yan ha. Hirap-hirap ka eh. Dapat magaan na sa iyo. Ha? Kasi hindi mo gagawin yun, mahirapan tayo na. Kung kami yun, iiwan ha. Iiwan to. Oh? Kasi yung pang matigas. Hindi mo mabatak eh. Pero, ay, tunggata. Bukod sa paglakad, na nakaupuan. At kanya-kanya lang upuan. Tapos pagka ka na, pag sanay ka na. Hanggang tumatagal-tagal ha. Nagbayat ito. Parang lupa dito. DTR? Kapag DTR na po. Dinalagay dito pala sa ito. At mulit pala mawala niya. Para sa lingkod. Jadi Christopher, kung ano ginagawa ha? Gawin mo, huwag kang tawad. Pag tinawad ko, wala namang iiwan yung kamay mo. Ganun ang gawin mo, lalakad ka na. Bata kami every morning, diba? Makadinala ka dapat eh. Tama sa akin. Hindi ka nga lang goma pares, hindi ka sarili mo. Mambutsin pa rin. Siyempre, adaba ko. Hindi na, may adaba ko. Tapos, ito nga mo ka na, puro naman pa kanyan. Ito nga mo, paduro. O, ne. I-program mo. Siya ito nagagawa ngayon, parang tagagawang ngayon. Kitang bakante ka, agawa mo. Ne. Bakit kasi ngayon talagang puro massage mo. Manita, eh. Si pagod ka sobra, pati tayo patuwa kayo pangingay ka. Murag yun. Kasi tingin mo po kasi. Wata, mag-catch Malambot na yun. Dire-diretso mo.
Malaki kasing gamot pa rin. Ha? Kasi din daw, kinilalaw eh. Ang gamot eh. So, exercise mo every morning eh. Ada ba? Wala pa lang eh. Pagtutulog kaya kagawin. Eh. Kasi may gawin eh. Maglabad yung gamot. Tapos sabi ni Gimbitis. Meron na rin daw, judgmental daw. Wala naman. Ba't ang alita? Pag-aagalaw ah. Bisa ka pagkatam. Buat. Oh. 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 So napakalabot na po ito. So kailangan talaga niya follow up, exercise lang pala. Kailangan ni, di ba? Dati hindi mo nagagawin, di ba? Matigas yun. Oh. Tatas ko ha. Oh, natas mo yung kamay mo. Yan o. Nasa practice. Di ba tol? Pag ko na tayo ng mga piran. Wala rin kang pinay ko. Ating kami dito. Ang bilis. Siya naman kasi. Bakit? Sulit tawa ka natin, buri mo. Ha? Gusto ka loko. Kota ka nakakatakan mo. Ang pangit ko rin. Nakalo siguro pakat ko. Nagkakatalag niya. Pagkaga.
Wala nang banta o yung therapy, pabayatan. Hindi ah. Masira ka na kasi. Ha? Kumusta naman? Naging ko ba? Naging ko ba? Ang lahat. Lapit. Marami. Alaw na ka. Alaw na ka. Kaya balong. Ayun na. Very good. Sa pagkakita na. Kaya pa yun. Babi na. Eh dati ay mga gawitan eh. Hindi ka kaya. Alakad ka o tupod. Ito okay mo na. Alin ba yun? Alin ba yung managli? Wow, masyado na. Masyado na. Sa iyo din tawag yan. Sabi doon. Sabi. May improve yan. May improve ka na. Gatok ka sarado ng opisina. Gatok dyan, nandulog na ng kalupan. Yes.
Lord. So, ito na po yung end ng upper limb therapy. Hindi lang konti. Mabigat-bigat eh. So, advice ko siya na tuwing umaga, yung program ko gagawin niya. Lagi mo na pre. Gawin mo ha. So, hanggang sa muli po, ito po yung aming blanket. Siyempre, kasi kamay, ulo, likod pa, same. Pinakita ko lang yung program mo sa kamay, paano mo sa ito at sa range of motion na ginawa ko para makita nyo naman. Siyempre, nadidiretso lang. Dati po, idiretso na ito. Ngayon, nadidiretso na, diba? Natas pa. Diba? Natas ko ng konti, ano? Napakalang, diba? Ito? Tulok mo. Yan. So lahat ng sumusubaybay sa aming journey ni SP Barcelona, ito po yung kanyang greatest improvement. Yung gamay niya, ayan o. Epet, hooray! Tataas na po. So malambot na rin, eh. Diba? Dati parang ano ito eh. Gulong braso. Kaya gusto mo din po, this mo yung magka-friend. This updated therapy kay SP. Marcel Nunag. Amakle sa Bayabas. Again, God bless you guys. At maraming salamat sa patuloy pong sumusuporta. Again, at di ba kapag-subscribe, please subscribe to YouTube channel. Like and share yung aming vlog journey. God bless. Abangan niyo yung unboxing naman. God bless.